with another video, and in this video, this is the second video like this in my vlogmas. I'm really so excited to open this because I've been really thinking about this. Kaya ito, tingnan nyo, super excited ko. Hindi na ako nag-ayos straight from work at walang kaayos-ayos. Bubuksan kasi natin tong bagong camera ko, guys! Oh my gosh, I've been waiting for this. And ang tagal kong pinag-isipan, guys, kung bibilin ko siya sa Lazada. Kasi, guys, I usually buy my cameras from Henry's Professional para sure na sure ako sa warranty. But this one, wala siyang Philippine warranty. But I didn't mind na wala siyang Philippine warranty kasi at least din naman ako sa Pilipinas. So, ba't kailangan ko ng warranty, diba? So, yun. I risk everything at hindi ko na inisip ang warranty at nag-order ako sa Lazada ng camera. Because, guys, ang layo ng difference. It's like 10,000 or more than 10,000 yung difference. Alam ko nasa mga 14,000 yung difference niya. So, eto, grabe. Na-order ko na siya sa Lazada. And ngayong 12/12, mas malala pa yung discount niya. So, yun. Na-discount ako ng malala dito sa camera na to. Kaya I'm really so happy. I'm just gonna open it. Wait lang. Gamit pala natin ngayon, phone ko lang. Kasi ito na lang yung camera ko natitira. Joke lang. Meron akong Fujifilm, yung in-unbox ko sa previous vlogmas ko. But, hindi ko pa rin na-explore yung video options niya. So, ito yung pang-video natin. Oh my gosh. Oh my gosh! Pero bakit ganun? Ba't baliktad? Ito. Ayun na, guys. Nakikita niyo na ba siya? Oh my God! I'm so happy. Though sana mas madami yung bubble wrap. Kasi yung Henry's, pag nagpapadala yung Henry's Professional ng package, super dami ng bubble wrap. Ito isang layer lang po. Nakakatakot yun, pero it came here naman. So, tignan natin. This is it came from Korea. Wow! Sabi doon Hong Kong, pero Korea yung nakalagay. Let's open it. Korea talaga siya. Grabe. Kahit yung niya, yung manuals niya is Korean. Okay. Mas mura ba yung Canon sa Korea? I never looked at camera in Korea. Ay, hindi. Nasiraan na ako ng camera sa Korea. Tapos yung nagpagawa ako sa may Namdaemun Market. And super mura ng mga second hand. I just don't know yung mga bago. Ayan na, guys. Ayan na ang ating camera. So, meron siyang kasamang strap. Meron. Ito na ang ating camera unit. Oh my gosh! I'm so excited. Ayan na siya, guys. I love the color. It's just like my X100V. Wait lang, pakita ko sa inyo. Kunin natin. Ayan, guys. Twinning na sila. Twinning. So, eto yung pang Instagram camera ko. And eto ang aking vlogging cam. Siguro pang B-rolls ko to. Pero hindi ko pa rin talaga naaaral kung paano siya gamitin sa videos. So, let's try to open it. Wait, ituloy natin kung ano yung nasa box. Ito, meron tayong power cord. And yung charger niya talaga. And we have the battery over here. Walang kasamang memory card. Ang mahal pa man din ang memory card, diba? So, lagay na natin siya. Okay. Lagay na natin to. Maglalagay ako ng memory card. Wait lang. Ito, I still have my memory card from G7X. It's 128 gig pero punong-puno na to kaya shucks, hindi ko alam gagawin ko nito. Let's close it now. Tapos, lagay natin tong meron 15-45mm lens yung in-order ko. So excited! Oops! Guys, ayan na. Bubukas na siya. Oh my gosh. Nasaan? Paano ito buksan? Ay, mali. Ayan. Anong date niyan? Say Siri. What time is it? It's 5:29 p.m. Push and hold. Lens switch in direction. Oh my gosh. Hindi ko alam ano nangyayari. Sabi niya, push and hold the lens switch in square, in triangle direction. Then rotate the lens to enable shooting. Many hours later.
Ayan pala, bobo. Ayan, anong ginawa ko? Ayan na, gumagana na siya. Oh my gosh. Lipat tayo dito para makita natin ano niya. Para makita natin ano ang quality niya. So, wait lang. Paano ba mag-film? Hi guys! Ayan na, ito na yung bagong camera natin. Nakikita lahat ng pores ko. Ayan, nakikita nyo. Dami kong pimples lately, but I don't care, guys. Wala na. Give up na ako sa pimples na yan. So, ayan. Ito na ang bagong camera natin. I'm so happy. Medyo mas mabigat lang siya sa G7X and mas malaki. Pero, in fairness ha, mas mabigat pa rin tong X100V kesa dito sa Canon. So, yan. I'm so excited to use this camera. Nag-iipon pa ako para sa lens niya. Meron akong 3 lens na nasa wishlist ko ngayon. And I don't know if mabibili ko siya. Kasi ang dami kong gastos ngayong ang daming changes sa life ko. So, makikita nyo din yan in the next few months, weeks, I don't know, but there, I'm so excited. Talagang iniba natin lahat ng gadgets natin para mag-prepare dito sa pag-alis ko. So, ayan na. Kompleto na ang ating gadgets. I'm so happy. Oh my gosh. Ayan guys, trinay ko na siya and I'm really so happy with the quality. Paglalaruan ko pa siya, yung settings niya, paano pag sit down videos and pag vlogging, and hinihintay ko pa talaga yung time na makakapag-invest na ako sa lens. Ito na ang ating mga camera gears. I have the Canon M6 Mark II for my videos and I have the X100V for my photos. And mayroon pa akong ibang gadgets but I'm gonna save that for another video kasi guys, I said goodbye to my GoPro Hero 9 today. Let's just wait kung ano yung pinalit ko sa GoPro Hero 9 ko. But today, as in kanina pa lang, pinadala ko na siya dun sa bumili. So, ayun. Nagbabay na ako sa GoPro. I am so excited to see yung action camera na in-invest ko. So, ayan. Meron tayong vlogging camera, blogging camera, and meron tayong action camera for all the everyday vlogs and kung ayaw ko magdala ng camera na super bigat. So, ayun. Yun ang ating mga camera gears. I'm still gonna do a video na papakita ko sa inyo lahat ng mga gears ko for vlogging and blogging. So, I hope you wait for that video. But, I'm still really investing on them. So, little by little, binibili ko sila. As you can see, pakonti-konti yung videos natin. So, ayun. Thank you so much for watching. I hope you enjoyed this video. This was a quick vlogmas videos. Kung naririnig nyo, tumatahol na yung aso namin. So, oh my gosh, hindi pala namin siya aso. Temporary aso ko. So, tumatahol na siya sa labas. Kailangan ko na siyang puntahan. Kaya guys, thank you so much for watching. I hope you enjoyed this video. I will link all the camera videos that I have before. So, I hope you watch them. And I'll see you in my next vlogmas. Thank you so much. Bye!